our Father, fearless and perfect love. In every land there's a way of saying what we want to say. Oh, Merry, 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 Merry Christmas to you. May each day be very, very happy all the year through. Around the world you'll see the things the Christmas spirit can do. Bells will be ringing with everyone singing a Merry Christmas, a Merry Christmas, Merry Christmas to you. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, bakit ba kasi hindi siya mawala sa isip mo? Eh di ka naman iniisip nun. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Gusto mo rin bang umawit at marinig ang iyong tinig? Ikaw at ako ngayong Pasko. Kung may kamay na nais magdapot ng init,
ibig sabihin ng pagkakaisa o hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to. Halika't ika'y umawit nang madinig ang iyong tinig. Ikaw at ako ngayong Pasko. Nilang hinahanda ang bawat isa'y
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot and days of old lang syne? Here we go!
merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. And have yourself a merry little Christmas now. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, Happy New Year din sa'yo. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, spaghetti ang handa ko sa Pasko. Sarap! Frosty the Snowman was a jolly, happy soul with a corncob pipe and a bottom nose, and his eyes made out of coal. Let's go! Frosty the Snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but our children know how he came to life one day. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, Happy New Year din sa'yo. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, spaghetti ang handa ko sa Pasko. Sarap! Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, Happy New Year din sa'yo. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, spaghetti ang handa ko sa Pasko. Sarap! Tables ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight. Walking in the winter wonderland. On our way is the bluebird. Here to stay is a new bird. It sings a love song as we go along. Walking in the winter wonderland. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, Happy New Year din sa'yo. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, spaghetti ang handa ko sa Pasko. Sarap! Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, Happy New Year din sa'yo. Spaghetti sa Pasko, Merry Christmas sa inyo. Spaghetti sa Pasko, spaghetti ang handa ko sa Pasko. Sarap! IFM ay aking best friend. Oh yeah, yeah, yeah. Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I signed my letter that I sealed with a kiss. I sent it off and just said this: I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe you'll be all my home in a big red boat. But can you hear me? I have been so good this year, and
song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Aka-abroad labat? Malastog la? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mangmoy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo na pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
Christmas time, there's no need to be afraid. At Christmas time, we let in light and we banish shade. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Throw your arms around the world at Christmas time. But say a prayer, pray for the other ones. At Christmas time, it's hard, but when you're having fun,
you and me, but someday at Christmas time. Someday at Christmas, man will not have failed. Hate will be gone and love will prevail. Someday a new world that we can start with hope in every heart. Whoa. Someday at Christmas, but someday at Christmas time, someday at Christmas time. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once in the year, it is not thought amiss to visit our neighbor and sing out like this of friendship and love, good neighbors above, and peace and goodwill the whole year around. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. I can see his pipe and topper as they lie there in the snow. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? I've been asking Ma and Papa, but they said they didn't know. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Only yesterday I met Jack Frost and knew there'd be a storm. So I lit a little fire just to keep my snowman warm. Did he slide back home to Snowland to become an Eskimo? Where did my snowman, now there is no man, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, IFM. Uy, Mang Kanor! Yes, beautiful. May magandang dilag. Ingat po kayo dyan! Nangangat po yung mga aso dyan! Nako! Alam ko na yan, Iha. Sa tanda kong to, wala pa akong nakita ang asong nanununtok. Ayan! Ang klasik talaga. Klase!
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumainment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM! Pasko na naman! Bossing! Boss sa akin! Merry Christmas! Ang saya-saya! Pasko
Pwede. IFM ay aking best friend. Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. Hihing. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Wow! Lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Merry Christmas! Oh, mga kolokoys, tigilan ang bisyo! Mag-8-8! Meron ba sila yan? Tayo ang original yan! Joke, joke, joke! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay! 1 plus 1, Magellan. 2 plus 2, Lapu-Lapu. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. 8-8 Pastor! Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. O sige, kaya nyo ba? Mag-8 Pasko na. Alas 8. 8 Pasko na. Diretso na. 8 Pasko na. Alas 7. 8 Pasko na. Wow! That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Heto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra.
Hindi masama magmahal. Ang masama, ang marami ang minamahal. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS! Mangmoy, kailangan bang hugasang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Birthday of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me 3 presents. 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me 5 gold-rings, 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love sent to me 6 geese a-laying, 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love sent to me 7 swans a-sailing, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the 8th day of Christmas, my true love sent to me 8 maids of milking, 6 geese a-laying, and then he sent me 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the ninth day of Christmas, my true love sent to me 9 ladies dancing, 8 maids of milking, 7 swans a-swimming, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the 10th day of Christmas, my true love sent to me 10 lords a-leaping, 8 maids of milking, 6 geese a-laying, 5 gold rings, 4 calling birds, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the 11th day of Christmas, my true love sent to me 10 Ten
lahat. Pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Walang hindi magagawa kung tayo'y magkaisa. Okay saya ng mundo kung pag-ibig ang nasa puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Kahit na maging sino ka man, kahit na nasan ka pa, pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. At kung mayroong galit pa sa iyong puso, limutin na, halika na, at tayo'y magsama-sama. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Hi FM ay aking best friend. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe with you, shawty, with you, shawty, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know. I'ma be under the mistletoe. Shawty, with you, shawty, with you, under the mistletoe. With you.
heart, and it led me to a miracle. Hey, love, don't you buy me nothing. Don't you buy me nothing. I am feeling one thing. Your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spend so much cheer. I should be playing in the winter snow. I will be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe, yeah. Shawty with you, oh yeah, under the mistletoe, under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe, baby, that you love me so. Kiss me under the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Puto at suman na ang luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman. Karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at tinamnam, mahirap malimutan. Oh, puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Puto at suman, ng luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman. Karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap nito at linam na mahirap malimutan. Puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Paborito ng bayan. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo.
Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Kumainment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. IFM ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth,
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mambayar ka ni utang mo. Antis kan man lastog. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala frutas na fruity pa. Tamis na choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:09 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. Ella Lambingera! Magandang umaga po sa inyong lahat, mga best friend. Welcome sa programang Ay sa Umaga. Dapat kasi talaga meron akong kasama. Ewan ko ba bakit nasaan siya. Pero wag ka mag-alala, best friend, dahil aariba lang naman tayo hanggang alas 11 po yan ng umaga, mga best friend. Eto pag-usapan natin mga best, yung mga naganap kahapon. Aba, inulan ang ating undas, ang ating Todos Los Santos, mga best friend. Dito sa Dagupan City, talagang pagsapit ng alas 12, best, meron ng tawag doon, ambon-ambon, hanggang sa tuluyan na nga na bumuhos ang ulan, mga best friend. Eto, update lang tayo sa Bagyong Ramil, mga best friend. Tuluyan na nga po siyang nakalabas sa kalupaan po ng Calamian Group of Islands. At eto ay nasa West Philippine Sea, mga best friend. Napanatili nito ang kanyang lakas na mayroong 15 km per hour at huling namataan layong 230 km west po ng Coron, Palawan, mga best friend. Ayon po sa Pag-asa, tinanggal na po ang signal numbers sa iba't ibang bahagi po ng ating lugar dito po sa Pilipinas, mga best friend. At posibleng lalabas po etong si Bagyong Ramil mamayang gabi o kaya naman na madaling araw po ng Biyernes, mga best friend. At dito po sa Pangasinan, asahan po natin na meron pong occasional
heavy rains. Nakakaloka itong siya Bagyong Ramil. Hindi mo alam kung kailan titigil Ramil ha, namumuro ka na. Charot. Ngayon, medyo hindi pa lumalabas si Haring Araw mga best friend. Pero sana, hopefully, wag na Ramil, tumigil ka na. Please lang. At eto ha mga best friend, isang good news. Dahil nga pagbalik ni President Digong dito sa Pilipinas, meron siyang good news. Dahil nag-pledge po ng $600 billion ang Japanese sa atin mga best friend. At etong $600 billion, mapupunta po ito sa sa agribusiness, sa ating renewable energy, transportation. Ang arte-arte naman ng transportation. At syempre yung pagpapagawa po ng iba pang bubulol tayo infrastructure mga best friend at iba pang technology na maaari natin gawin dito po sa Pilipinas. Last na pag-visit po ni President Digong, napangakuan tayo ng 1.8 billion investment pledges mga best friend. At sabi ni Digong sa ginawa ng Japanese na nag-pledge po ng 600 billion, bababaan po niya yung taripa ng pag-export po ng banana, ng pinya doon sa Japan mga best friend. At least friend-friend na tayo, diba? At syempre mga best friend, maya-maya lamang sa ating pagbabalik, pag-usapan pa rin natin ang iba pang tumitrending, bumubongga. Kahit na ano pang gusto mong pag-usapan, pwedeng yan. At ang inyong mga greetings din, best friend, i-accommodate natin yan. Kaya naman i-text mo na ako sa aming i-text line 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. I-like niyo po ang aming official fan page at IFM Dagupan. Unahin ko ng batiyan ng best friend natin na si Jason. Maabig ya morning, tana kabosanad si kayo. Wow. Kanyang tatay, si Tatay Pesyong na antuya, papalulwag na takuray. Agay, mangkapilara na gunuyan. Bali-bali mangkapitani. Ang buto-buto sa panahon. Lakap mo ni. Siya patay lakapon mo di tanay. Sige, amaya, gabay ko amaya. Talagang kinay, nalit na to'y putang. Kay Nanay Rosalinda, good morning! Ayan, labingin daw natin siya nakahiga at nakikinig daw sa atin ngayon. Maraming salamat. Happy best friend listening po sa inyong lahat mga best friend. Magbabalik po ang programang Ayos sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayos sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Asahan mo
of us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. IFM, ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman
di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Babe. Yes, babe? Ganda ng lips mo. Thanks. Babe, ang ganda ng eyes mo. Thanks, babe. Babe, ang ganda talaga ng face mo. Of course. Lahat, babe, maganda sa'yo. Babe, alam ko na yan. Buti ka pa, babe. Ipinanganak ng good looking. Ha? Samantalang ako, sinungaling. Ay, guys! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes,
Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, RobiKids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-RobiKids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of RobiKids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:33 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on.
Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it be. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All these girls in here, if you're feeling thirsty, come on take a sip, 'cause you know what
shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Girl, that's all or nothing. Word to the Dalai Lama. He know I'm a fashion killer. Word to John Galliano. He cupping that Valentino. Ain't no telling me no. I'm the bitch he know. Like how your wife in these thoughts. You don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. Gang still cold. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I Katie's 2 times up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a seat, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money, JT. Team ako dyan, Mang Moy. O sige Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Oras na! Ay, 6:43 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Programang Palo-Palo sa Umaga, programang Ay sa Umaga, kasama best friend Ella Lambingera. Mga best friend, alam mo ba na eto, isang Pinoy lang naman, kayang-kayang buuin ang Rubik's Cube gamit po ang paa niya. Ang bongga, diba? Ako nga, best friend, hindi ko mabuo-buo yung Rubik's Cube gamit ang aking mga kamay. Paapakaya! Ngayon na naman, lumalabas na naman kasi yung laruang Rubik's Cube. At ako natutuwa talaga ako, mga best friend, kapag yung isang bata, yung isang tao, kayang-kaya niya nga buuin yung Rubik's Cube. Ako kaya, para lang mabuo ko, sinisira ko yung Rubik's Cube. Paghihiwalay-hiwalayin ko na muna. Tapos, ikakabit ko tigil sa isa. Galing ko, diba? Strategy. Tapos, sasabihin ko dun sa mga pinsan ko, oh, tignan nyo, nabuo ko. Akala nyo, kayo lang. Pero eto, ang pangalan lang naman ng Pinoy na yan ay si Louis J. Kibote, na taga Baguio City, mga best friend. Nakaka-proud lang, mga best friend, dahil na-break niya yung sa kanyang sariling record. At best friend, malapit-lapit na siya sa sa pagiging tawag doon, yung champion talaga when it comes to Rubik's Cube. At dyan sa Baguio City, mga best friend, pinapalawak pa nila yung mga tao dyan na mapanatili yung kakayanan ng bawat bata, bawat individual when it comes to Rubik's Cube. Kasi dyan natin makikita talaga, dyan nag-uumpisa yung pagiging matalino ng isang bata. Yung critical thinking niya, meron din dyan. Bongga. Kaya sa mga best friends natin dyan, na talaga namang nais na maging trending din, pwede. Gawa ka din ng mga ganyang level na na kakayahan. Galing! Pero eto, batiin ko lang ang best friend natin. Good morning! Best friend Ella Lambingera, ang lamig, brrr, sabi niya. Ulit nga yung ang lamig, brrr. Parang ng palambing mo, ate. Alalalalala. Thank you po. Galing kay Cindy
Lambingin din natin ang best friend natin na si Jeline Paragas. Palambing daw ang kanyang friend na si Adonis. Salamat kahapon. Sabi niya, balik na ako sa work. Wow, work na. Para sa mga best friends natin na nalilito kung ngayon ba ay holiday, mga best friend. Sa ibang lugar, nagdeklara po sila na walang pasok dahil po sa pagdiriwang ng All Souls Day. Pero mga best friend, hindi po ito holiday. Ang November 2 ay hindi po holiday. Next year pa siya magiging holiday, mga best friend. Kaya huwag kayong malito. Nasa discretion po ng ilang municipality, ilang syudad dito sa Pangasinan if merong pasok or wala. Kahapon, konti yung mga nagpunta sa sementeryo. Hindi ko alam dahil sa ulan o dahil may pasok na ngayon. Siguro both, no? Diyan sa may kahabaan kasi ng papuntang Roman Catholic Cemetery, medyo masikip kasi ginagawa po yung daan dyan. Pero okay naman, nairaos naman. Doon naman sa may papunta sa kabilang sementeryo, ay maaliwalas din ang daan. Last year, hindi ganon. Bongga. Sabi ko, parang ang layo-layo. Ang layo-layo ng difference noon at ngayon. Pero ganon talaga. Move on. Hashtag IFM, ang best friend ko. Best friend natin, Ate Elna, ang lamig. Tinatamad ako maligo. Sabi niya, wisik-wisik na lang. Pero tandaan mo, pag nagwisik-wisik ka, best friend, kawawa yung kawawa naman yung mga katrabaho mo pag ganyan. Huwag ka magwisik. Sarag to ka man na mampatang niya danom. Diba? Piya na makamos kaya bale-bale. Bale-bale! Susunod na po, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang tabayan ng mga mainit na balita. Handog po sa inyo yan ng RMN. At syempre sa ating pagbabalik, mga best friend, marami pa akong inihanda sa inyo. Kaya naman, patuloy pa rin sa pagtitext sa aming iText line 0904-90614-0306 sa aming official. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaapante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, ika'y mawala, dahil handa ko
Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa'king mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go.
Wari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap lang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. IFM. Ay, 7 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. 369, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the street car line. The lion broke, the monkey got choked, and they all went to heaven. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, ngayon po ay Huwebes. Of course, ngayon po ay November 2 na. Ako po si Radyoman Ronnie Ramos. Ako naman si Radyoman Buddy Obera. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live nationwide kasama lahat ng RMN station sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo makasama sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook,
RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Sa YouTube, pwede rin sa DCXL 558 live stream. RMN News, panahon. Radyo Man Ronnie, unahin natin ang weather dahil tumatawid na ng bansa yung Tropical Depression Ramil. Tama ka dyan at huli nga itong namataan sa layong 230 kilometro sa kanluran ng Coron, Palawan. Mayroon pa rin ito na malupit na lakas. Aabot sa 55 kilometers per hour at pagbugsong nasa 65 kilometers per hour. Ayaw mo ng pet malu, ha? Dahil naglalakad lang ito sa direksyong kanluran sa bilis na 5 kilometro bawat oras. Yung sa kayong bongga, ayaw kong sabihin eh. Posibleng lumabas po sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo sa Sabado na umaga. Samantala, dahil dito, ilan pong mga lugar ang walang pasok sa lahat ng level, private at public, sa Calapan City, Oriental Mindoro, Batangas City at Batangas Province. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Malungkot na balita na sawi ang dalawa habang sugatan ang 3 iba pa sa nangyaring landslide sa may San Juan, Batangas dahil sa walang tigil na pag-ulan. Ayon kay Senior Inspector LB Salagubang, Deputy Chief of Police ng San Juan, na magsakan po ng malaking bato ang inuupahang kwarto sa isang resort ni Christopher Cruz, 17 anyos, at tiyay si Maria Luisa Santos, 48 anyos. Sugatan din ang kanilang kaanak na sila Baltasar Santos, Emmy at saka Emel Luis. Kasi doon sa ano natin and sa NDRRMC na pag-aaral, bahagi talaga siya ng hill. Hindi siya naibo and hill portion talaga siya. Siguro bumigay dahil sa pag malakas na buhos ako. Ayon kay Dioda Dominguez, ina ng biktima, dapat ay may managot sa sinapit ng kanyang anak at mga kaanak. Napaka-responsible nila sa mga gana na alam nilang prone area yung nila sa landslide, pero patuloy pa rin sila na nagtatanggap ng mga guests. Patuloy pong binabantayan mga kasama ng PNP ang lugar sa posible pang landslide. Samantala, ilang sementeryo naman sa Bacolod at Negros Occidental ang binaha. Binati ng detalye na balitang yan mula kay Albert Hiner ng RMN Bacolod. Ang ilang bahagi ng Cali City Catholic Cemetery dahil sa pagbugso-bugso na pagbuhos ng ulan kahapon na umabot hanggang 20 ng tao. Dahil rin sa pagulan, naging maputik rin ang ilang bahagi ng San Enrique Public Cemetery at Barangay Handumanan Public Cemetery sa Bacolod. Inaalam naman ng Bacolod Bureau of Fire Protections ang pinagmulan ng apoy na tumupok sa ikalawang palapag ng isang bahay sa Purok Pagidait 1, Barangay 17, Bacolod City kagabi. Isang sabunga naman ang ni-raid ng Criminal Investigation and Detection Group sa Barangay Montevista, Bacolod City dahil sa walang permit kung saan 7 katao ang arestado. Sari-saring matutulis at matalim na bagay naman ang nakumpiska ng mga otoridad bago makapasok sa sementeryo. Sa kabuuan, naging mapayapa ang selebrasyon ng Todos los Santos kahapon sa Bacolod at Negros Occidental. Para sa Undas Alaala 2017, kaabot mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak Armen. Yung ribulto ni Senyor Santiago Apostol, himalang nakaligtas matapos wasaki na malakas na hangin ay isang simbahan yan sa Maguindanao. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Amer Sensuat ng RMN Cotabato. Himalang nakaligtas ang rebulto ni Senyor Santiago Apostol nang wasaki na malakas na hangin at buhos ng ulan ang isang kapilya sa Barangay Lungguan sa bayan ng Dato Muntawal sa lalawigan ng Maguindanao. Sa panayam ng RMN Cotabato kay Ginoong Jimmy Hacosalem, presidente ng simbahan, nasirang kanilang simbahan ng manalasang malakas na hangin at ulan pasado alas 6 ng gabi kumakalawa, sanhi para matumba ang puno ng mangga at 2 puno ng nyug at nabagsakan ang kanilang kapilya na itinayo noong panahon ng martial law sa ilalim ni dating Pangulong Marcos. Ang punong mangga ay inabot na rin ng mahigit 100 taon o sentinel ng tanda. Wasak ang buong simbahan kasama na ang mga upuan at ibang rebulto maliban sa rebulto ni Senyor Santiago Apostol. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation.
Pangkalahatang mapayapa naman ang paggunita ng All Saints Day kahapon. Ayon kay PNP Spokesman Chief Superintendent Leonardo Carlos, isang insidente lamang ng alarm and scandal ang kanilang naitala sa Region 2 na may kaugnayan sa okasyon. Aabot naman sa 1,487 ang mga ipinagbabawal na bagay sa sementeryo ang nakumpiska ng pulisya gaya ng patalim, alak, flammable materials at baraha. Mahigit 5,000 anyang natulungan sa kanilang assistance hub sa iba't ibang panig ng bansa. Gayunman, tiniyak ni Carlos na mananatili pa rin ang mahigpit nilang seguridad sa buong bansa ngayong araw. Alas 17 update. Nagdeklara po ilang mga local government units at paaralan na walang pasok ngayong araw, 2 ng Nobyembre. Kasabay ng paggunita naman ng All Souls Day. Inan sila na lokal na pamahalaan Tacloban, San Pablo, Laguna at Butuan ang klase sa pampubliko at pribadong paaralan sa Latantas magiging pasok sa LGU. Idineklara namang special non-working day sa Cagayan City at Ilagan City, Isabela at Ateneo de Davao University. Wala rin pasok sa pribado at pampublikong tanggapan dyan sa Angono, Rizal. Alaala 2017 RMN Undas Special Coverage. Tiniyak ng Toll Regulatory Board o TRB na pabibilisin na mga transaksyon sa Manila Toll Booth. Kasabay na rin ito ng pagdagsa ng mga sasakyang pabalik sa Metro Manila mula sa mga lalawigan. Sa interview o panayam ng RMN kay TRB spokesperson Bert Swansing, simula pa kagabi ay nagbuhol-buhol na mga sasakyang pumipila sa mga toll booth dahil sa mahabang transaksyon. Nag-umpisa na dumami yung sasakyan sa may bandang Balintawak na, no? Saka doon sa may Mindanao Avenue. Ganun din sa yung galing naman ng South. Dagdag pa ni Swansing, sisikapin nilang mailunsad ang contactless transaction system, partikular ng paggamit ng beep card sa mga toll booths. Meron kaming dedicated toll booth na exact change lang. Parang parang electronic na rin. Actually, yung tap card, pwede mong gamitin. Sa ngayon, magdadagdag sila ng mga toll booths na para mapagaan ang mga pila ng mga sasakyan. Ipinagmalaki mga kasama na Eco Waste Coalition na bumaba po ang mga basura na hakot ngayong Undas. Interview ng RMN kay Daniel Alejandre, Zero Waste Campaigner, isa sa mga dahilan dahil daw sa buong araw na pag-ulad kasi dala ng bagyong Ramil. Yung tubig po na dinadalilan sa gilid ng kalsada na hinaharangan ng basura, umaapaw hanggang gitna ng kalsada kasi naghahanap ng daan ng tubig. Dagdag pa ni Alejandre, nakadepende rin kasi kung mahigpit ang polisiya o patakaran po ng sementeryo sa pagtatapon ng basura. Masasabi natin na bitin pa o kulang pa dahil ang hinahanap po talaga natin ay wala kang lilinisin, no? Hindi natin sinasabi na malinis kasi nilinis, no? Ang gusto natin malinis kasi walang nagdala ng patapon. Sa kabila nito, nagpapatuloy pa rin ang kampanya at paalala po ng Eco Waste para kalampagin ng publiko sa tamang pagtatapon ng basura. Samantala, nagbitiw sa pwesto ang 2 sa 4 na opisyal ng Social Security System na idinawit sa kaso ng pagbili ng stocks para sana sa ahensya. Ayon sa chairman ng SSS na si Amado Valdez, nagbitiw sa pwesto without prejudice si Equities Investment Division Chief Reginald Candelaria, habang naghain ng resignation si Chief Actuary George Onqueco Jr. pero sa December pa ito tatanggapin dahil sa mga nakabimbing niyang advisory work. Una nang kinasuhan ng grave misconduct at serious dishonesty ang 4 na opisyal dahil naman sa pagbili mo ng shares of stock sa halip na irekomenda ang mga ito sa SSS. Not a punishment, it's just a way by which we could protect the integrity of the investigation. Gitama ni Valdez, walang nabawas kahit katiting sa pondo ng SSS dahil sariling pera ni na Candelaria at Fund Management Group Head Ernesto Francisco Jr. ang ginamit nila sa pagbili. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:10 mga kasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Bisitahin din po aming website sa rmn.ph. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga nagsisipag-uwian sa probinsya, unti-unti na pong nagsisipag-balikan din dito sa Metro Manila. Sa Pasay Bus Terminal ay hindi pa naman ganong siksikan. Para sa live update, kasama natin sa detalye si Radyoman Angel Ronquillo.
Kasamang body, unti-unti na nga nagsisibalikan ang mga nagsipag-uwian mula probinsya. Dito yan sa Metro Manila. Sa Pasay Bus Terminal, particular sa Partas, nasa may 1,000 na ang bumalik mula sa Lawag, Bubigan, Pagudpod, Abra, gayon din sa Candon at La Union. Pero ayon kay Partas Station Manager David de la Cruz, inaasahan nilang mas marami pa ang uuwi mamayang hapon hanggang mamayang gabi. Ang ilan daw kasing pasahero ay mas piniling umuwi ng gabi dahil ayaw sumapay sa tagsa ng mga biyahero. Sa katabi ng mga 5-star bus station, simula kahapon ng umaga ay punuan ang fully booked na partikular ang galing sa Alaminos, Pangasinan. Marami na rin ang umuwing bakasyonista galing yan ng Dagupan, Tarlac at Pangasinan. Sa datos si 5-star Supervisor Joseph Eusebio, as of November 1, 8 a.m. hanggang November 2, kaninang alas 6 ng umaga, umaabot na sa 3,336 na pasahero ang nagsipagbalikan mula sa iba't ibang lalawigan. Kaugnay niyan, mahigpit pa rin ang seguridad na ipinapatupad sa mga nabanggit na bus terminal. Kasama mo sa Pasay City, Radyoman Angel Juancillo ng DZXL 558, Tatak Armen. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala sa Kabikulan naman, patuloy na binabantayan ang Bulkang Mayon dahil sa pinapakita nitong abnormalidad. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Sa pinakauling ulat ngayon na pinalabas ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, lumalabas anya na muli itong nagpapakita ng kanyang abnormalidad mula sa alert level 1. Ito nakalipas kanyang mga araw nakapagtala ng mahigit sa 40 na sunod-sunod na pagyanig sa loob mismo ng tiyan ng bulkan. Nagsasagawa sila ng oral deformation sa paligid ng Bulkan Mayom para kanilaan niyang tingnan at surihin kung ito ay namabaga. Gagawin niya sila ng aerial survey. Mula naman sa mga technical personnel ng Pag-asa DC's Central Office na saan niya inaasahan na makatuwang ni Dr. Ed Laguerta bilang Bicol Residence Volcanologist. Panalo, si Dr. Ed Laguerta sa naan niya'y mga turista na walang papasok sa 6 km permanent radius danger zone para maiwasan ang naman sa kuna dulot ng Bulkan Mayon. Kita niyang radyoman na Leo Barceliano mula sa lusot ng Legazpi na Lawigan ng Radico Region, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Formal na magsisimula ngayong araw sa kanyang tungkulin bilang bagong presidential spokesman si Attorney Harry Roque. Ayon kay Roque, kahit nakapagsalita na siya ng Pangulong Rodrigo Duterte, mananatili pa rin siyang kinatawa ng Kabayan Party List. Nangako si Roque na hindi siya magsisinungaling para pagtakpan ng Pangulo. Ngayon pong araw, bandang alas 11, ang inaasahang kauna-unahang press briefing ni Roque sa Malacanang. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Sports News. Palakasan tayo, naniniwala si Rain or Shine Elasto Peter Coach Kaloy Garcia na makakaya pa rin ng ibang team na talunin ng San Miguel Beermen. Ito'y kahit na idagdag sa kanilang lineup ang rookie na si Christian Starhardinger. Dahilan para magkaroon sila ng Twin Towers kasama si Junmar Fajardo. Ayon kay Coach Kaloy, posible pa rin magkaroon ng problema ang Beermen lalo na pagdating ng Commissioner's Cup kung saan magkakaroon sila ng import. Bukod dito, hindi din makakapaglaro ang Field German Cagers sa buong All-Filipino Cup maging sa ilang bahagi ng Commissioner's Cup dahil uunahin nito ang kanyang obligasyon sa Hong Kong Eastern Sports Club sa Asian Basketball League. Sisiguraduhin din ng mentor ng Rain or Shine na gagawa sila ng paraan kung paano matatalo ang powerhouse team ng SMB. Balita sa Ibayong Dagat. Umalo po mga kasama sa 29 ang patay sa ikinasang Saudi-led coalition airstrike sa northern Yemen. Target ng airstrike ang Iran-backed Houthi rebels. Bukod sa manasawi na sa 17 sugatan at nagpapagamot na rin sa ospital. Sa mga taga Luzon area, sa susunod na oras, programa na po ang abangan nyo. Barangay Komando Brigada. Kasama si Radyoman John Ramos Jr. sa DWRS RMN Vegan. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, ako si Radyoman Buddy Oberas. At ako naman po si Radyoman Ronnie Ramos. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM,
aking best friend. No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:19 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
I fall in love with you. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pag-iliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito nagkailigaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM, ay aking best friend. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself.
And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby, I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. Yeah. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. IFM. Ma'am, kumusta po ang grades ko? Aba, iha. Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman. Oo, parang bagong riman. Bagsak na bagsak. Ay. Ang classic talaga. Classic. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto.
lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! I care about my popularity, so I decided not to get married, but not until Sung Hae Kyo came into my life and changed everything. Alam na! Sweet naman! In fairness, alam mo ba, best friend, walang iba lang naman na makakapagsabi niyan kundi si Sung Joong Ki, na kung saan trending pa rin sila hanggang ngayon, mga best friend, dahil po sa naganap na kasal nila ni Sung Hae Kyo. Kakilig, nakakaazar. Kasi naman, mga best friend, alam mo ba ang story ng pagmamahalan nito from drama, Korean drama, sila yung magka-partner doon from real life na talaga, mga best friend. Kinasal sila nung Tuesday at hanggang ngayon trending pa rin sila sa Twitter. Hashtag #SongSongCouple, mga best friend. Bongga, no? Maraming nainggit. Alam mo, maraming maraming gustong maging siya Sung Hae Kyo para mapakasalan lamang etong siya Sung Joong Ki. Para sa mga best friends natin dyan na nilamon ng Korean drama, anyong lupa, anyong tubig. Dahil dyan, mga best friend, ito ang ating pag-uusapan ngayong araw po ng Thursday, Throwback Thursday. Best friend, kung si Sung Joong Ki ay nabago sa kanya yung pananaw niya when it comes to popularity, kasi sabi niya hindi na daw hadlang sa kanya yung popularity simula nung nakilala niya si Sung Hae Kyo dito sa sa kanyang buhay, mga best friend. Hindi na hadlang yung popularity niya to go in love. Ikaw ba, best friend? Talungin lang kita. Ano ang nabago sa'yo simula nung nakilala mo yung isang tao? Alalalala! Magkakaalaman tayo dito. Naging matakaw ka ba? Naging masungit ka ba? Hindi ka na ba naniniwala sa forever? Mga ganyan tayo Ano ang nabago sa'yo simula nung nakilala mo yung isang tao? Sagot ka, ha? Samahan na rin syempre ng inyong pagbati sa 0949-614-0306. Eto, hashtag IFM ang best friend ko. Ate Ella, maulan na umaga.
palambing naman po kami dito, Family for Bile. At pagising na rin si Ate Arlene na tulog pa hanggang ngayon. Lakas po ng radyo. Sarap po ng tulog. Paplay na ng kantang Starving. At kung ako na lang sana, galing kay Jacqueline. Good AM, Ate Ella. Palambing naman po ako dito sa higaan. Inaantok pa. Ganyan naman talaga kapag ganitong malamig, antok pa. Diba? May pasok po kami ngayon, kaya lang hindi na ako papasok kasi mamaya ako konti lang pumasok. Tapos baka pauwiin rin lang kami. Tapos tinatamad po ako. Ate Ella, palabi naman po ng song na May Morena. Yung, May Morena Girl. Ginawa mo pa nga dahilan, best friend. Yung ako konti lang kayong pumasok. Ang katotohanan, lumabas sa text mo, tinatamad ka lang. Grabe ka talaga. Hashtag IFM ang best friend ko. Anyong best. Good morning. Palabi naman po kami dito sa may kalye po ang Kikalasya. Palabi na rin po ako. It's me, Jocelyn. Kamsamida. Heart, you best. Kwento. Good morning, Ate Ella. May joke battle po ba ngayon? True lalay. Kaya naman isend nyo na ang inyong mga have na jokes dahil mamaya-maya lamang e-air na yan mga best friend. Pagalingan tayo when it comes to joking. Isend lang yan sa aming iText line o kaya naman sa aming official fan page at IFM The Gilpine. Ito pa rin po ang programa punong-puno ng chika, palumpalo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this.